What's up mga ka-chill ride? So ayan, nagbabalik tayo Chill Rider Vlogs. Balik na kasi nasira yung phone ko. So ngayon may magagamit na tayo. So ngayon meron tayong special na gagawin. Ngayon papunta naman ako ng Coronadal City para tulungan yung natin ka-club sa Toyota Vios Club natin na si Mr. Jubilee. Hindi lang tayo puro patakbo, puro apak sa gas. So dapat alam din natin yung paano yung maintenance ng sasakyan. So ngayon papalitan natin yung fuel filter niya. So magkikita kami. Ayan yung driver natin ngayon kasi pag wala ko sa biyahe, siya muna. Dawin na ako doon. And sana panoorin nyo, tapusin nyo yung video sa mga hindi pa alam paano mag-change ng fuel filter. And guys, subscribe, like, and follow my channel. Follow nyo din ako sa Facebook page ko, Chill Rider Vlogs, and sa TikTok, Chill Rider Vlogs din. Pwede nyo rin ako i-chat or comment kayo kung anong gusto nyo malaman about sa vios. So yun yung focus natin ngayon kasi yun yung sasakyan natin. And meron din tayong club, Toyota Vios Club, Region 12. So sa mga taga Region 12, South Cotabato na gusto mag-join na may vios from generation 1, 2, and 3, and 4, and 4.5, pati yung GRS na bago ngayon, pwede po kayong sumali para sa at least may mga tips about maintenance and makaless kayo if ever bibili ng pyesa. May mga kilala po kaming supplier and sellers. Thank you, and eto na, gagawin na natin. Sapos mo no? So this is it. Ito filter mo na ako? Okay. May bisig na. Mula rin nabukad niya. Ulo, Pops? Wala ni dala to. Kasi kanan yun. Oo, kanan na din yun. Wala mga jack. Wala ipod. Eh, ibaklan mo pa. Wala mo, bakal ganit jack. Ano ganin? Ano? Itong triangle. Itong triangle? Itong warning device. Ara. Mulan to yan, paman. Nga pang ito, bina. Next month ng ganyan ako nga renew sa niya. Ha? Next month na renew ko. Subong na niya ako. Pila mga gusto mong pang-renew ka? Kung ako do 5,000 ba? Dala tanan. Sa MBUs. Hindi na. Sa imo nga ano tawag sa special receipt sa OR mo. Dito sila gabas. Sang MBUC. Ano MBUC? No tax mo na? Okay. Tax. Pops? Ha? Amoy na gasolina pagtapo mo sa tsura mo. Ano? Buksan ang kayamanan.
Dali naman magtakod. Tanggal agad. Sudlay magkabli. Social na yung tissue pang gamit. Tanggal na. Kani. Salamat. Tapos na dito. Sige. Bayad lang ba na? Kapa ang pagbalik ba? Ako nagpulpuganay pa tayo. Naligat sabi naman kay Pops Ruel daw, 3 bala ka oras nga pulpuganay. Okay. Tanggal ka balik. Grabe ka tigda. Hindi siya, Paps. Kung sa ano na, ara sa cable. Pero Cable sang. TV. Ah, okay. TV sa... Pero bisang signal cable do. Ah, signal, hindi. Nung sa iya ka ABS pala. Ah, TV Plus. TV Plus. TBS-CBN TV Plus. Gagana pa, na. Wala ko ba na-try? Sige. Kaya at least kung maglimpyo kasi ni sa lalong, dali na lang. Ha? Pabudlayan niya ako sa pagtanggal. Ay, nakuha.